Guys, good day. Akong DIY basic mechanic. Meron tropa rito pumasyal. Honda Honda City. 2000 model, Type Z. Problema niya yung lagi mataas ang idle niya, lalo na pagka naka-minor lang. Pag nag-aircon ka, baksak lahat. 1.5, taas, sobrang taas. So ito yung tropa, oh. Ayan, oh. Yes. Ito, binakbak ko na. Hindi ko makuha. Ayokong gawing cameraman to si... Pare, ano pangalan mo? Rene, sir. Si Rene. Grupo to na Honda. Ito, binakbak ko lang. Kita ko kagad ang problema. Sobrang dumi. Tsaka... hindi maganda yung ICB niya. Willing, sir. Local. Ito, tatanggal yun. Tanggal. Ito yung original niya. Subukan kong restore. Honda. Honda, ICB valve. So, yung TPS niya, tinanggal ko na rin. Tsaka na lang makikalibrate ulit. Ito. So, ito yung ano niya. Body troll. Sobrang dumi. Hindi na mapihit itong ano niya. Tigas. So mga guys, balik na lang ako mamaya para repairing ko muna to, linis, calibrate. Pero mamaya ko na, second upload ko na lang yung panibagong video. Mga guys, mamaya uli akong DIY basic mechanic. Ito si Rene. Okay, ito yung tropa pumasyal dito. Okay guys, bye. Kinakabit ko na yung ano niya, yung servo. Tsaka may dinisable din dito sa intake niya, doon sa exhaust. Ito yan, yung galing ng yung papuntang air filter. Ibabalik natin yung dati niya. Ay, useless na pala eh. Ito sir, Ito, ayan, useless na pala eh. Ito, ayan, Ito na pala pinalit. Ito. Katulad ng isang ginawa ko. Ito, tinanggal ko. Binalik ko yung dati niya. Sige, Bobby. Tinanggal ko. So, guys, kakabit ko na muna. Tsaka ako na lang itotono. Wala akong cameraman eh. Sensya na. Sige po. Next video ko, i-upload ko na lang mamaya. Bye. Hello guys. Eto, tinetesting na namin ni Rene yung sasakyan. Testing kami ng open lahat. Open aircon, headlight, hazard. Yan nasa maganda na yung idle nya, nagpa-function na. At yung hatak na lang dahil tinunap ko. Ito si Rene, yan. Hello guys. Para walang problema, siya mismo nag-drive. So, na-obserbahan namin yung kung may pagbabago. Kasi ang nangyari, sabi ng mekaniko, IACB. yung mekaniko niya, Siraniko. IACB raw ang sira. So bumili si Rene na ng bagong IACB, pinakabit sa mekaniko. Assist, ganun pa rin. So diagnose ko, calibrate muna kung talagang yun nga. So hindi na ako sa calibration ng TPS dahil may problema talaga yung kinabit. Bago pero made in China, ayaw mag-function. So kinuha ko uli yung luma niya. Sabi ko akin na, re-restore natin. Tingnan natin kung pwede pa. So nakita ko yung ICB niya is marumi lang. Kulang lang sa sa alaga. Linis natin. Ito na ngayon, nakakabit. So under observation, titignan namin ang RPM niya, yung idle niya, kung okay. Ito, at mamaya uli upload uli ako para mapakita ko yung pinaka final niya.
Mga guys, ako ang DIY basic mechanic po tayo. At saka ewan ko kung na-pick up ni Rene yung medyo binigay kong basic pan DIY. So, guys, balik ako mamaya. Upload ulit ako ng video. Ito ngayon, andito kami ngayon. Okay guys, bye-bye. Ito si Rene, okay. Hello. Ay, manalo raw. Okay, bye. Hi guys, ito na uli kami. Tanungin ko lang to si Rene. Guys, anong masasabi mo? Mas gumanda na lalo talaga yung takbo ngayon. Di nahirap yung sasakyan. Matipid na lalo sa gasolina. Mas bumalik ulit yung ganda ng takbo ng sasakyan, tahimik. Bumalik yung dati niya. Parang brand new. Oo. So, ito si Rene So, talagang go to your trusted mechanic eh. Huli ko na nakilala si Sir Akong eh. Ito nga pala. Excuse me Ito nga pala yung kinuha niya ICV valve. Bago, di ba? Pero made in China. Ayan. Binalag yung dati niya. Balik tayo sa Honda. Ito pa rin ang Honda. So, okay na. Mga guys, isa na naman na kaalaman, DIY. Tsaka nakatulong na naman tayo sa tropa. Salamat. So, talagang Ito yung auto niya. Ang ganda ng auto niya. salamat. Ganda ng auto niya. Ito. Biyahin ulit ng Baguio. Ito yung auto ni Rene. Racing type siya pero the best. Ganda. So guys, click na lang natin yung like and share. At saka subscribe tayo. Isa na namang kaalaman sa mga hindi nakakaalam. Yung hindi nakakaalam pag nalaman simple lang pala. So guys, next video ko, click and share and subscribe. Paalam po. Bye.